Hello and good day. This is Tantan Santiago and today we will be talking about yung controversial na T-post ni Aerox 155. So recently ang daming lumalabas na mga videos, pictures regarding sa T-post na nababali, and as you can see dun sa mga pictures, nakatukod yung nguso ng Aerox sa sahig tapos yung gulong or yung T-post is putol. So, here's my take. Share ko muna sa inyo kung anong ginagawa ko sa Aerox ko for the past 2 years. Unang pagbukas ko pa lang sa kanya, meron na agad siyang kalawang. And for me, ilang motor na napagdaanan ko, mostly kinakalawang talaga siya. Pare-pareho silang kinakalawang. And it is perfectly normal. Again, let me tell you this. Pag kinalawang yung part na yun, it is perfectly normal. Pero, pwede ninyong agapan. So, ako ang ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng WD-40 and nilalagyan ko siya ng grasa para hindi naman nagkakalawang. Pero again, normal po na kinakalawang yan. Alright, so, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko sa video na to. So, let's proceed. So, after 6 months, ito binuksan uli natin. And papakita ko sa inyo kung anong ginagawa natin dito. Binuksan ko kasi magpapalit tayo ng carbon fiber na small V. So, dito makikita nyo na yung mechanisms para sa lock. Yan. So, yan yung sa under seat compartment and yung sa fuel refilling cap para ma-access nyo. So, ang ginagawa ko dyan, nilalagyan ko siya ng WD-40 para maiwasan yung hindi niya paggana. Ito yung T-post natin, syempre makalawang and it's normal again. And bakit nga ba siya napuputol? So here's the reason why. Napuputol siya kasi yung motor na nakikita ninyo ay may previous history na aksidente na tumama na yung gulong niya or yung forks niya, nabali and then inunat uli. Kaya yun, may lamat na, so madali na siyang maputol. Natin ang WD-40 itong locking mechanism. So tatanong nyo kung bakit. Para ma-avoid yung pagka-stuck nung susian natin kasi mapapansin nyo may ibang post na ba't hindi daw bumubukas, ba't hindi daw nabubuksan yung susian. So nalalock up yan, na stuck up. So lagyan natin para dumulas. Then proceed din tayo na lagyan na ng WD-40 yung T-post. Let it settle for about 10 to 15 minutes and then balikan natin mamaya para ma-brush. So kung merong man mga dumi-dumi, madali na siyang matanggal ng brush. Gamit lang tayo ng soft toothbrush and hindi naman kailangan madiin na madiin. And ayun, makikita nyo naman didikit sa brush yung loose na kalawang. And then after nun, punasan natin ng tissue para hindi basang-basa ng WD-40. Trying up, lagyan na natin ng grasa. So ito yung ginagamit ko, high temp na grease from Top 1. I've been using it for more than 4 years and still very usable. So lagyan na natin. Yung daliri natin, lagyan natin ng grasa directly yung T-post part na kinakalawang and lagyan natin siya evenly from front to back para maiwasan yung pagpasok ng tubig or moisture. Pagkatapos lagyan ng grasa, i-check ninyo kung sasabay yung pagpihit nyo ng manibela sa paggalaw ng T-post para masigurado ninyo na walang problema yung T-post ninyo. Nagtatapos ang ating T-post checking and preventive maintenance. So balik na lang tayo uli after 6 months and sana meron kayong natutunang bago dito sa video na to. Again, this is Tantan Santiago. Thank you so much for watching. Stay safe guys. Bye bye.